Eh, dahil chill lang na kalaban natin. Ay, siyempre. Masay lang iba counter. Ako, dahil yung mga reacting. Pero yung mga ito, short film pa na yun natin. Diba, pero maganda. Sakit, sakit. Nakapat ka. Nakapat ka isang. Ayaw mo. Kita mga hilang. Diba? Daw ko rin. Dani! Pero nung malaw. Si Mikey tsaka siya. Sabihin mo. Hindi ko kayo. Pangilan mo na yan. Yung kanina? Ang time ko na yan. Dito dumuli ko ang kasong media.
First number 5, Jordan Ferdinand Marvin. Leng.
Siyempre, gusto ko yung ganun laro niya mamaya. Makakaasa pa ako. Bakit? Tumatawa. Pwede yun. Spinning back and joke. Ha? Spinning back and Ganun. Ay, yung ganun. Des, kayang gawin nyo nasa outside. Sabi lang ko pa. Hindi mo ba? Palateral yun. Hindi mo ganyan. Nakakalibre tayo ng ano, walang bayad to. International Games. Ay, CJ. Naka-remote. Isa pa. Tapos na yung ano. Isa pa. Isa pang round dyan. Isa pa, nabitin ang kami. Hindi mo napagod. Hindi mo napagod. Ganyan, isa pa. Nabitin ako sa laro yun. Hindi ko na panoorin. Okay na.